po ang lahat. Ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ikala'y mga awitin sa pinangandog niya sa atin. Tayo'y magbigay ka lang sa Diyos na sa ating may lalang. Tanay, inakoni at hinirang, kawang iniingatan, ating dakilain at sambahin, ang Panginoong butihin. Hikalay mga awitin, sabihin na handog niya sa atin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang magpagkaisa ng Espiritu Santo na way sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, gunitain natin ngayon si San Roque, tagapagpagaling. Sama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayong narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ng Jesús Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa magitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga nakusposting ng mga chapels, groups at communities. Igdadag natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon natin para sa kapayapaan sa buong mundo at ang tagumpay na paglalakbay bilang simbahang sinundan. Mga kapatid, si Moises ay hindi nakarating sa lupang pangako, ngunit ipinagpatuloy ni Joshua ang paglalakbay sa hinirang na bayan ng Diyos ayon pa sa aklat ng Deuteronomio. Sa ating Ebanghelyo ni San Mateo, tayo ay tinatawag na magkaroon ng pagkakasundo at buhay ng panalangin na tayo nagkakaisa, sapagkat kung nasaan ang dalawa o tatlo ay nagkatipon sa pangalan ng Panginoong Hesus, nariyan siya sa piling natin. Ngunit sa masandali na tayo ay hindi nakaranas ng presensya ng Diyos dahil sa iba't ibang mga pinagdaanan at sa mga pagsubok sa buhay, at dahil sa ating kahinaan tayo nagkasala, dumulog po tayo sa mga Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang pagkauliran at pag-aampon ng mga banal ay nilaan mo para ang kahinaan namin huwag humadlang sa pagtahak sa landas sa kaligtasan. Ipagkaloob mong kaming nagpaparangal sa pagsilang ni San Roque sa kalangitan ay makadulog sa iyo sa pagtulunto namin sa kanyang pinagdaanan. Sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupuan lahat. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Noong mga araw na iyon, si Moises ay umahon sa bundok ng Nebo, sa ituktok ng Pisga, sa gawing silangan ng Jericho. Doon ipinakita sa kanya ng Panginoon ang buong lupain, mula sa Galaad hanggang Dan ang buong Neftali, ang lupain ng Ephraim at Manases, ang Negev at ang kapatagan, sa makatwid ay ang kapatagan ng Jericho, ang lunsod ng mga palaspas hanggang Zoar. Sinabi sa kanya ng Panginoon, iyan ang lupain na aking ipinangako sa iyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinakita ko ito sa iyo, ngunit hindi mo mararating. At si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay sa lupain ng Moab ayon sa salita ng Panginoon. Inilibing siya ng Panginoon sa isang lambak sa Moab sa tapat ng Beth Peor, ngunit ngayoy walang nakaalam ng tiyak na lugar. Siya'y 120 taon nang mamatay, ngunit hindi lumabo ang kanyang paningin, ni hindi nanghina ang kanyang pangangatawan. 30 araw siyang ipinagluksa ng Israel. Si Josue ay puspos ng kaalaman at kakayahan sa pamamahala pagkat ipinatong sa kanya ni Moises ang mga kamay nito. At sinunod siya ng mga Israelita. Ginawa nila ang lahat ng utos ng Panginoon. Sa Israel ay wala nang lumitaw na propetang tulad ni Moises na naging tapat at nakakausap ng tuwiran sa Panginoon. Wala ring nakagawa ng kababalaghang tulad ng ipinagawa sa kanya ng Panginoon sa Ehipto, sa harapan ng Faraon at ng mga lingkod nito. Wala ring nakagawa ng makapangyarihan at pambihirang mga gawa tulad ng ginawa ni Moises sa harapan ng bayang Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa kanya'y ibigay. Ito ang sabihin sa Diyos na dakila, ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan. Ang kahanga-hangang ginawa sa tanan. Lapit at makinig ang nagpaparangal. Sa Diyos at sa inyo'y aking isasaysay ang kanyang ginawang mga kabutihan. Noong ako'y balisa, ako ay dumaing, dumaing sa Diyos na dapat purihin. Handa kong purihin ng mga awitin. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Tumayo po ang lahat. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pinagkasundo ni Kristo ang Diyos at mga tao, kaya't napatawad tayo. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagkasama ninyong magkapatid ay napapanauli mo sa dati at napapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao, upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng dalawa o tatlong saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hintel o isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipinagbawal ninyo sa lupa ay ipinagbabawal sa langit. Anumang ipinahintulot ninyo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. Sinabi ko pa rin sa inyo, kung ang dalawa sa inyo dito sa lupa ay magkaisa sa paghingi ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking Amang nasa langit. Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiupuan lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Jesús Nazareno. Nasa Miyerkules tayo na ikalabing-siyam na linggo sa karaniwang panahon. At ating ginugunita ngayon ang santong tagapagpagaling na si San Roque. Ang tema sa ating pagbasa ay tungkol sa presensya ng Diyos. Sa ating unang pagbasa, mula sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 34, verso 1 hanggang 12, ay ang pagpapahayag ng Panginoong Diyos na si Yahweh, na si Moises, dahil siya ay nagkulang ng pananalig noon sa Panginoon, dahil maraming beses niyang hinampas ang bato upang magkaroon ng tubig sa ilang, siya ay hindi makakarating sa lupang ipinangako ng Diyos para sa kanyang hinirang na bayan. Kaya siya ay namatay sa may Moab, pero hindi matukoy kung saan ang libingan ni Moises na namatay ng 170 anyos ang edad. Napakatanda na, pero malakas pa si Moises, maski ang kanyang paningin at pandinig ay kahanga-hanga. Ganon ang Diyos magbibigay ng biyaya sa mga nananalig sa Kanya. Kaya sinasabi sa ating Salmo 65 na ang Diyos ay papurihan dahil nagbigay siya ng mga biyaya sa atin. Kangahanga ang ginawa niya para sa lahat. At dahil dito, atin pong bigyang pansin at pagpahalaga ang mga paraan, ang mga panahon, at ang pagnanahan o presensya ng Diyos sa buhay ng tao at lalo't higit na sa ating buhay. Sa ating Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 18, verso 15 hanggang 20, ang pagnanahan ng Diyos sa atin at ang pagpapahalaga sa Kanya ay sa dalawang bagay. Ang unang bagay ay ang pagkakasundo. Ang pangalawang bagay ay ang pagtitipon upang manalangin. Sinasabi sa ating Ebanghelyo ngayon na may dalawang bahagi. Ang una na tungkol sa pagkakasundo, sapagkat may kahinaan naman ang tao, kinakailangan na magkaroon ng fraternal correction o pagtuwid ng nangyari. Kaya ang ating Ebanghelyo mula Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 15 hanggang 18 ay ang tungkol sa pagtuwid ng ating kapwa. Sapagkat wala namang taong perpekto. Diyos lang ang siyang perpekto. At dahil tayo may kahinaan at karupukan, tayo ay magkasala, tayo ay lilihis ng landas. Pero kinakailangan na kausapin natin ang ating kapwa upang sila'y ituwid. At kung hindi maituwid sa pamagitan ng sarilinan na paraan, ay kukuha pa ng kapwa na siyang maging saksi. At kung hindi makuha na may saksi na dalawa o tatlo, dalhin siya sa pagtitipo ng simbahan, sa ating mga pagtitipo ng mga basic ecclesial communities, sa mga pagtitipo ng simbahan kung anumang grupo, upang doon ayusin ang lahat ng gusot at magkaroon ng pagkakasundo. Sapagkat napakahalaga ang pagkakasundo sa buhay Kristiyano at pagkilala sa pagnanahan ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, so kailangang magkakasundo ang lahat. Kung hindi man siya maaring makipagkasundo, ituring na lang siya na sa labas na ng simbahan, sapagkat ang lahat ng mga nasasakupan at nabubuo at nabuklod na simbahan o sambayanan ng Diyos ay dapat nagkakaroon ng koinonia. Koinonia, ang koinonia ay ibig sabihin pagtitipon na kung saan tayo ay nagiging bukas sa isa't isa. At mayroong pag-unawa, mayroong presensya, mayroong pagtanggap, at higit sa lahat, may pagmamahalan. Dahil sa respeto at pagmamahalan, lalo pang titibay ang pagkakaisa ng kininiya o pagtitipon ng simbahan. At dahil sa pagtitipon, makiugnay sa Diyos na siyang kapangyarihan, na siyang diwa, na lalo pang nagpapalalim ng ating ugnayan sa isa't isa, dahil naugnay tayo sa Diyos na siyang pinagmulan ng lahat. At dahil dito, ang ating panalangin ay magkaroon ng bisa kung tayo ay nagkakatipon na kinikilala ang presensya ng Diyos. Sapagkat kung anuman ang pinagbawal dito sa lupa sa ating pagtitipon, ayon pa sa ating Ebanghelyo ngayon, ay pinagbabawal din sa langit. Anuman ang ating pinagkaisahan na tayo'y manalangin na nagkakaisa sa Diyos, ito'y tanggapin ng Diyos sapagkat tayo ay natitipon na isang mistikong katawan na kung saan ang ulo ay ang ating Pong Jesús Nazareno at tayo ay mga buhay na bahagi na mga batong buhay na kung saan tayo sa ating pag-ugnay bilang katawan na mistiko ni Kristo, lahat ng ating kilos, lahat ng ating ginagawa, ang diwa na siyang nagudyok sa atin ay isang nagkakaisang pakipag-ugnay sa malaliman sa ating Panginoong Diyos sa buhay pagninilay, panalangin at pagpupurit, pagpupugay sa Diyos na siyang pinagmulan ng lahat. At dahil dito, sinasabi ng ating Panginoon, ito po ay napakahalaga. Sinasabi niya, sa versikulo 20, kapitulo 18, Ebanghelyo ni San Mateo ngayon, sinasabi niya, sapagkat saan man may dalawa o tatlo nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Yung salitang kasama nila. Emi en miso. Eme and miso, ay makita natin na itong eme ay salin sa salitang Hebreo na Yahweh. Ang Yahweh ay pangalan ng Diyos na kung saan siya ay presensya. Siya ay pagnanahan. Pagnanahan na may pagmamahal. Pagnanahan na may pag-ibigan. Pagnanahan na may pagtanggap. Pagnanahan na nabuklod sa pangalan ng Panginoon Diyos. At dahil dito, tayo na nabuklod na nagmamahalan at nag-iibigan ay kumikilala sa presensya ng Diyos na siyang nakipag-ugnay-ugnay sa atin, na siyang nagpapabanal sa atin, na siyang nagpapatupad ng kanyang pangako na tayo'y kanyang magiging bayan na banal. Bayan na nagpupurit, nagpupugay sa isang Diyos, sa sama-samang diwa, sa nagkakaisang papupuri at ang puso na nasentro sa Kanya. Tayo ba ay nasentro sa Diyos sa panahon ng ating pagtitipon? O dili kaya tayo kuminsan nag-alinlangan, baka kagaya ni Moises sa ating pag-aalinlangan, hindi tayo makakarating sa ipinangako ng Diyos sa atin. Kailangan tayong maging matibay sa ating pananalig. Kailangan tayong masigla sa ating pagmamahalan. At sigit sa lahat, kailangang maugnay tayo na malaliman sapagkat ang Diyos ay pagnanahan na nag-ugnay-ugnay ng pagkakaisa sa lahat. Sapagkat siya ay Diyos ng pag-ibig na nagmamahal sa atin ng tunay. Amen? Purihin natin ang Diyos. Tumayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sinabi ni Jesus sa atin, kung dito sa lupa ay may dalawa sa inyo, nagkakaisang humihingi ng anuman, gagawin ito para sa kanila ng aking amang nasa langit. Kay manalangin tayo ngayon ng sama-sama. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga miyembro ng simbahan, naway maging malapit ang kalooban sa isa't isa at mamuhay sa kapayapaan at pagkakasunduan. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga pinuno ng mga bansa, nawa'y igalang ang karapatan ng bawat tao at iwaksi ang pag-uusig at pananakit. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Tayo nawa'y makapagsalita ng katotohanan, ng may katatagan at pagmamahal, at tanggapin ang anumang pagtatama ng iba nang may kagandahang loob. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga may sakit, matatanda at ang mga nakaratay na sa kanilang tahanan, naway makita nila ang kaginhawan at kasiyahan sa kagandahang loob ng mga nag-aaruga sa kanila. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Ang mga yumao, naway maging malinis ang budhi at may handa sa walang hanggang pakikisa kay Kristo. Manalangin tayo. Punuin nawa kami ng iyong presensya, Panginoon. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, kapiling namin ang iyong anak. Hiling namin na tulungan mo kaming manalig sa kabutihan ng bawat tao at maging mahinahon kami sa isa't isa tulad ng paging mabuti mo sa amin. Hiling namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupuan lahat. Itong anak at tinapay ay handog sa'yo, Ama. Ito'y ang amin, gawang iyong pinagbalak. Sumasamo ang iyong bayan, tanggapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawan, dugo ng iyong anak. Tumayo na bang lahat? Manalangin niyo, kapatid, upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos namang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakunlangan sa paghahain inihanda. Ngayong si San Roque ay ginogunita, pagkaluban mo kami ng pagpapala, ng kapayapaan, at kaisahan. Sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kapangyarihan, tunay ng marapat ni kay aming pasalamatan. Ang pagpaparangal sa iyong kabutihay, lagi mong pinaalingaw sa iyong sambayanan sa pagkakaroon ng mga kaanib na maasahan at tapat tulad mo sa pananagutan. Upang magbunga ang punyagi na iyong anak, na sa iyong pag-ibig kami makatulad, ang mga banal na tao ay tumutulong sa lahat sa pagbibigay halimbawa't panalangin wagas. Kaya kaysa namang helsi si awit ng papuri sa humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kay sumitan ng Espiritu yung banal na makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabuhay ganing lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanagan. Kawan mo na patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose, kaysa ang mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagkupuri sa karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilay na galing na utos, sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluuban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at tersilat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ibinibigay ko sa inyo. Tunghayin mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisayin sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. May paansin niyo. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat. Gustate et videte quoniam suavis est Dominus Beatus virquis sperat qui sperat in eo. Come to me, all you that labor, all you that labor and are burdened, and I will give you rest, and I will give you rest, says the Lord. Ustate et videte con iam suavis est Dominus, Beatus virquis sperat, mihi sperat in eio. I will bless the Lord at all times, His praise shall be ever in my mouth. Let my soul glory in the Lord. The lowly will hear me glad. Ustate et videte con iam suavis est Dominus, Beatus virquis sperat, mihi sperat in eio. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming pakikinabang ngayong ginugunita si San Roque ay magpabanalawa sa aming kaluuban upang kami pagindapating makasalo sa iyong saling buhay. Sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin kay San Roque. O pinagpalang San Roque, pintakasi ng mga may karamdaman, lingapin mo po ang aming kapatid na sa banig ng karamdaman. Ang iyong pamagitan ay sadyang makapangyarihan ng Ika'y narito pa sa daigdig, maraming gumaling dahil sa pag-antala mo sa kanila ng kamalmahalang cross. Ika'y nilwalhati na dyan sa langit. Manalig kaming ang iyong pamamagitan ay lubhang magaling. Ialam mo po sa Panginoong Diyos, yaring aming hinaing at sa tulong po ninyo ay makamit ang kagalingan ng aming kaluluwa at katawan, pakundangan sa mahirap at sakit ng Panginoong Jesucristo at iyo pong mga panalangin. Amen. Senyor San Roque, panalangin na po kami upang kami miadya sa salot at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senyor San Roque, ipanalangin po kami upang kami miadya sa salot at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senyor San Roque, ipanalangin po kami upang kami miadya sa salot at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Magsitayo po. Magsitayo po. Maraming salamat po sa inyong pakilahok sa ating Eucharistia o banal na misa kina sa loob at sa labas ng Basilica Minor o Pambansang Dambana ng Quiapo. Salamat sa lahat ng mga nakiisa sa atin, sumita ng live streaming sa iba't ibang social media platform at na cross-posting sa iba't ibang paranaway inyong panalangin ay dinggay ng Pong Jesús Nazareno. Salamat sa lahat ng walang sawang nabigay ng tulong at donasyon at Quiapo, sa Quiapo Church o pamakatulong ang Quiapo Church sa mga kapwa nating manghirap at nangangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Poong Jesús Nazareno. Sa buhay natin, kilalanin natin ang presensya o pagnanahan ng Diyos sa bawat saglit, sa bawat yugto ng ating buhay upang siya'y ating papurihan at ating mahalin ng tunay. Ngayon po ang pasbas, mangyari po lamang itas magya mga bagay-bagay na pasbasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Mahal na pong Jesús Nazareno, hinagmasan ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanaw nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga imahe na salan at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng binisyon nito na mahalan nila ang pangakon sa binyag na ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain ka ng kapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Jesús Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ng ating Pong Jesús Nazareno. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong inamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, minulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno,